Hey, it's Daddylicious and welcome back to my channel. And yes, after a year of hiatus, I'm back for a new video tutorial for today. So, akala ko dati hindi na ako mag-vlog pa dahil tinamad ako noon at marami akong ginagawa. Ngayon, wala akong masyadong ginagawa kaya marami na akong time para mag-vlog. So, wala natin patatagalin pa. Ang gagawin po natin ngayong araw ay itong look na to. Body inspired look. Matagal na tong aurahan ni ganito sa Instagram. Sumikat sa Instagram. Pero, gustong-gusto ko tong gawin. Matagal na. Ngayon lang ako nagkaroon ng maraming time. So, again, kung gusto niyo lang malaman kung paano gawin ng makeup na to, just keep on watching! Bye-bye! Hello guys! So, eto na nga nailagay natin yung velcro natin at nakapagtali na ako ng buhok kasi masyado akong maraming tutsang. Mahihirapan ako mag-makeup kapag maraming nakalabas na buhok. Mabuhok ako. So, first things first, we're gonna start off with our primer. And I'm using a Becca First Light Priming Filter. And this one is from Becca. Ulit-ulit. So, konti-konti lang. Kasi, mabilis naman siyang ikalat. At mabilis din maubos. Mahal din. Medyo pricey din kasi to. Kaya talagang konti-konti lang, no? Tapos na natin ilagay yung ating primer. And, pangalawang gagawin natin, o pangalawang ilalagay naman natin ay yung ating yung ating liquid foundation. And for today's video, I'm using a MAC foundation in the shade of NC25. Yan. Ginagawa ko. Hindi, gamitin natin yung nasa lid. And for today nga pala, yung gagamitin kong brushes ay from Jessup brushes. Jessup Saragosa. Etong brushes na to, mag-iisang taon na sa akin. At no joke. As in, seryoso ko. No joke. Hindi ko pa ito nakikitang nalagasan ng kahit isang bristle. Bristle ba tawag dito? Hindi ko pa nakikita yun. At ayoko namang makita yun. Third thing na ilalagay natin ay yung ating concealer. And this one is from Maybelline. Hindi ko na matandaan kung ayun. Yung shade niya is in medium. Nilagay natin siya sa ating under eye. And for my eyebrow, I'm using Sunny's Face Lift Brow Pencil. And this one is in the shade of Ash Brown. Ito guys, hindi, that before, gumagamit ako ng mga pomade para sa aking kilay. Pero dahil hindi ako palagi nagme-makeup, naninigas. Ang tigas-tigas. Char. Naninigas kasi yung pomade. So, nahihirapan akong palambutin.
mas madali siyang patigasin kaysa palamputin. Char! Pero yun, on a serious note, ang hirap gamitin. Hindi ko alam kung ako lang, pero ako, nasisira yung ulo ko. Masakit na ang ulo ko kapag nagkaganyan ko. Kaya, I prefer talaga yung talaga, yung mga pencil talaga. Dito sa ating, ang ingay naman. Dito sa ating, channel, by the way, ang tawagan natin dito ay mga kumare. Dahil, para lang tayo mag-chismisan dito. Dahil nga, naka-quarantine tayong lahat, hindi tayo makapag-chismisan sa labas. So, hindi naman ito ginagawang joke yung quarantine. It's a serious matter na kailangan natin sundin lahat para hindi tayo magkasakit. And dito na tayo mag-chismisan, mga kumare. Brush, brush, brush. 3 times a day. Brush. Brush. Kumala. I-conceal natin yung edges para mas malinis tignan. And gagamitin ko ditong concealer ay yung ginamit ko kaninang concealer ni Maybelline. And I'm back! Ano na po yung nagawa natin? Ito na yun. Itong Sunny's Face ulit na Life Brow Grooming Gel in the shade again of Ash Brown. Kasi dahil na masyadong magbuhok yung aking kilay, hindi nag-stay yung buhok bumababa, maangat, makalat masyado. Doon ako naman po tayo sa susunod na yugto ng ating buhay. Ito po yung pag-apply natin ng ating eyeshadow. And for our eyeshadow, ang gagamitin ko po ay yung Beauty Creation Irresistible Palette. Ito na yung palette na pinakatumagal sa akin kasi lahat ng colors na gusto ko nandito. Medyo madumi na nga lang. Sorry. Kita niyo naman kung ano yung pinakagamit na gamit. Yan. Andyan lahat ng gusto kong kulay. Dark, light, pink. Kahit ano gusto ng girl. Andyan din. Pero bago natin i-apply ang ating eyeshadow, maglalagay muna ako na... Wait lang. Pro Primer para sa ating crease. Eyeshadow primer daw ito. Di ba kung ba't ko ito binili? Pero, online ko ito binili. And, nilalagay ito sa ating talukat para daw mas kumapit yung eyeshadow. Daliri na lang, no? And for our eyeshadow, ang ilalagay ko ay itong shade ng Bear. Hindi Bear na oso, ha? Eto. Yan. Katabi ng favorite kong color.
gamitin natin itong blending brush. Again, from Just Brushes. So, dun tayo sa mas itim or darker shade nitong ating palette. Itong shade na Yours. Yung pinakagamit na gamit na siya. So, ilalagay lang natin siya dito sa dulo. And circular motion yung pagka-apply. Maglalagay tayo ng concealer para mag-create tayo ng cut crease. Maglagay tayo ng powder, white powder. Makikita din dito sa ating palette, yung shade na Naked. Doon lang sa nilagay natin ng concealer. Para mag-set lang. Next, kunin ulit natin yung brush na ginamit natin sa darker shade ng eyeshadow. I-blend lang natin ulit dun sa medyo white part na nadaanan. Ayan. Para mag-blend lang. Next, move na tayo doon sa ating liquid eyeliner. And for this one, gagamit tayo ng Careline Graph Ink Liner. Kung papansin nyo, naglagay ako ng konti sa edges ng aking mata para lang ma-emphasize yung size ng aking mata. Tsaka gusto ko kasi talaga na may ganun. Next product, gagamit tayo ng mascara. Ito yung fully charged. Maglalagay ako noong dark shade na ginamit ko kanina sa aking doon sa lower lash line. Balik na tayo doon sa paglalagay ng mascara sa ating lower lash. Konti lang. Para hindi ma-overpower. Power. Pupunta naman po tayo doon sa ating eyelashes. And for today, ang gagamitin po natin na eyelashes ay from Dingsen. Number 3, D85. Kapit ka sa akin. Kumapit ka. Ito nga tayo. Side mo to. Kaya ba this year? Makakakapit ka ba? Ayan. Ayan. Kumapit ka ba?
Ayan. Iba natin konti para magmukhang natural lang. So far, ito na yung nagagawa natin sa ating mata. Kaya malapit na akong pumunta sa ating labi. Maglalagay ako ng gloss from Tarte. Tarte? Basta sounds like, ayan. Clear lang ta. Aking blush on. Gagamit tayo ng Benefit Cosmetics na blush on. Yan, mukha kong sinunto. My favorite part, yung ating, ano to? Highlighter ay mula sa Milk Makeup. Just to blend. Ito ba? Sa ating lipstick, ang gagamitin ko ay yung bagong bili na Careline Better Than Basic in the shade of Craving. Okay, plastic. Lagyan natin yung darker shade. I love the color. $49 lang to nakakaloka. And we're done with our body-inspired look. So, para makumpleto natin yung ating get up for today, mapapaayos ako ng buhok, tapos isusuot natin yung iba accessories na medyo babagay doon sa look na ginagaya natin. Okay? Wait lang! And here's our final look. Naglagay na tayo ng hoops, kitty-kitty hoops, at ng choker. Yung sa lips naman natin naglagay din ako ng gloss para parang mas effect kasi may gloss para sa akin. So, kung nagustuhan niyo itong video na to, give us a thumbs up. At kung meron kayong recommendation and suggestion para sa ating next video, and yes, meron tayo next video, comment down below your suggestion, and kung possible, feasible yan, go. Kung hindi masyado, go pa din. Basta comment lang ng comment, and I hope you guys enjoy this video. Again, thank you so much sa panonood ng aking comeback video. Hope you like it. Bye-bye mga kumare!